napakain na to kanina. Nabigyan na namin ng pakunti-kunti. Ito yung paborito ng divide natin sa apat ito. Likod! Lahat yan sila ay pumupunta dun sa pinakababang part. Hi guys! Welcome back! Today is Saturday nga pala guys. And ngayon ulit tayo makakapag-vlog. Kasi nga nung nakaraan ay pumunta kami ng Davao guys. Para manood ng mga basketball games ng QDHI. So anyway, today is Saturday again. And ayan yung mga alaga natin, nakaabang sila. And then ito yung outfit natin guys. Kasi nga aalis tayo para mangumpay para sa ating mga baka. Tsaka magpastol na rin sa ating mga kambing. So, napakain na to kanina. Nabigyan na namin ng pakunti-kunti. Kaya ayan na, nagsisiksik na ng mga kanilang balahibo. Anong ginagawa mo dyan, ha? Ha? Anong ginagawa mo dyan, Oscar? Diba guys? Dyan sila tumatawid ng nanay niya. Anong trip nyo? Naghahabulan na naman kayo, Minggay. Ha? Palabas natin yung ating sandata sa pangumpay ng Napier. O, di ba? Meron pa tayong alaga diyan na nakalabas talaga. Anong trip nito? O, bakit ka nandyan? Nakakagala yan kasi sila guys. O, di ba? Pumupunta diyan sa may tapat kasi diyan yung maraming damo. Bali, maglilipat na nga pala muna kami guys ng baka sa kabilang area. Para doon na muna sila. At the same time, magtatanim kasi kami doon ng mga napier. And may mga napier doon, kaya mas mabuti nang mas malapit doon para mapadali din yung trabaho namin. So, for the meantime lang guys, na dito, hindi na kasi ganun kadami yung damo. Kaya kailangan talaga na malipat din sila doon. Kasi medyo matataas ang damo doon. Guys, tapos na kami maglipat ng baka. Ngayon, mangungumpay na naman kami ng bungalon. So, punta kami sa area namin sa Magsaysay. Meron kaming area doon na mini-maintain guys. And doon tayo mangunguha para sa apat nating mga maliliit na baka. Doon na natira sa pinagkunan natin ng mga baka na nilipat kanina. So, ayun, punta tayo doon. Kasalukuyan nating binabaybay guys ang pupuntahan natin na mangumpay. Oh, ito yung usual namin na ginagawa guys. Morning. Ngayon lang natin yan na i-share. Sama kami ni partner para mangumpay. Usually, mga 6 guys, maaari. Kasi nga may mga araw na talagang ang grabe ng traffic. Kasi nga, tulad ng mga weekdays pala. Weekdays, grabe yung traffic kasi. Kaya kailangan maging maaga. Pero ngayon na Saturday, okay lang guys. Kasi wala namang masyadong estudyante tsaka mga sa office. So, okay na kahit na medyo tanghali na rin. Guys, ayan mga area pa namin yan guys. Halos lahat dito sa Magsaysay. Kami yung kumukuha ng bungalon guys. Kasi marami ditong tumutubo. Siguro marahil wala ding marami na nag-aalaga ng baka kaya hindi nila pinapansin. Sa amin kasi guys, syempre, kailangan namin para sa mga bata namin mga baka. So, kami yung kumukuha dito. Though malapit naman guys, kalapit na barangay lang. Pero ito talaga yung pinakamahirap dito. Yung kabisi ng lugar. I mean, ng daan pala. Kasi maraming galing lang, tapos dito din dumadaan. Kaya ayun, medyo busy lang talaga dito. Dito na nga tayo sa ating area guys. Ayan, nakikita niyo ba yan? Oo, diba? Oh, parang itinanim. Sinadyang itanim. Ang rami-rami niyan guys, oh. Diba? Perfect. Swerte-swerte lang ito guys na area. Swerteng wala pang nakasunod. Pero dati na namin ito kinukunan. Ito yung paborito ng baka naming maliliit guys. Namimili pa kasi. Tapos kapag ito, yung pinapakain, sureball guys. Busog na busog yan. Kasi inuubos nila to. Sa napier naman guys, kumukuha naman sila ng napier. Kumakain naman sila. Kaso nga lang, yung maliliit, pinipili pa nila din yung mga hindi gaano katatandang napier. Dito ako kumukuha sa likod guys para masulit din talaga natin yung area. Para sa susunod, may tutubo ulit or maganda ulit yung tubo. Kasi yung ibang kumukuha guys, hindi nila, like tulad nung ganyan hindi nila sinasagad sa ilalim. Tapos kapag tumubo yun, medyo pangit na rin guys kasi sa ibabaw lang yung merong bunga or merong umuusbong na dahon. Kaya talagang maganda na
tinitrim ng mula sa ilalim talaga, guys. Pero syempre, iba-iba tayo ng style, guys. Marami iba dyan. Alam ko, tutol. Pero ganito kasi talaga sa amin. Sa experience na rin. Bali, ayan yung area, guys. Oh. Yan yung nakuna na namin. So, okay na yun para sa apple time yung maliliit na baka. So, ganito karami yung bungalo na tumubo dito. Ayan. Ayan. Dito pa, kahapon dun kami. So, ang dami niyan dito, guys. So, maswerte kami at wala pang ibang kumuha. So, alis na kami, guys. Ito yung dadalhin namin para sa aming 4 na baka. Pauwi na kami. Dala-dala yung kumpay ng mga alaga natin. So, ito yung senaryo namin, guys, tuwing umaga. Diba? Ganyan yung senaryo namin. Divide natin sa 4 ito. Kasi 4 sila na nandito. Kaya kailangan pantay-pantay. Dito natin ito lagay. Oh. Good job, Dodong. Kain si Dodong, guys. Ito yung kay Bambam, guys. Likod, likod. Nagkiat. Dali. Oops. Wait. Wait lang, Bam. Fold ko na lang to kasi mukhang dun lang to ilalagay ni partner. Ito kay Ping Ping. Tapos yan kay Abdul. Siyempre, buhatin natin yan. Kayang-kaya yan. Hi, Pinggoy. Ito kay Ping Ping, guys. Ping! Yes, dia. Direra? Oh. Ulat ba? Siya yung hindi pa natin napapakain. So, nandito na yung kanyang bahin or yung kanyang portion. Ito yung sa kanya, guys. Diyan lang, okay, lid. Ayan ang kay Abdul, guys. Tapos yung area niya, eto. Yan. Yan, marami pa siyang pwedeng makain dito, guys. Yan, ayun si Dodong, guys, oh, sa malayo. I-zoom in natin, ha. Si Dodong, ayun. Tapos si Bambam, ayun. Tapos yung maliit na si Pingping, nandun. Tapos si Abdul, of course. So, break na muna tayo, guys. Pahinga break muna. Inom ng tubig para hindi ma-dehydrate. So guys, tara na at magpalabas ng kambing. Ang mga baka ay nakakain na. So dito na tayo sa mga kambing. Ipapalabas namin, guys, kasi ang pangit ng panahon. So mainam ng maaga para mamaya wala na tayong problema kung sakaling uulan ng maaga. Open natin yung gate, of course. Aray. Ano ba yan? Yung iba sa kanila, guys, ang tatagal lumabas. Labas! Shh! Shh! Ikaw, labas na! Labas, labas! Shh! O, diba? Kaya nyo yun? Labas na! Shh! Alis! Takbo! Ayun na. Ayan na sila, guys. Nakalabas na. Happy na naman yan. Hintayin natin itong mag-ina. Katagal maglabas. Uy! Labas, labas! Doon. Para meron na namang pagkain ang sikmura natin. Lahat yan sila ay pumupunta doon sa pinakababang part ng area na to. Tapos, kapag tanghali na, bumabalik yan sila dito para uminom ng tubig. Kaya, ayan. Bam, no! Ayan, guys, tapos na kami mangumpay para sa mga baka tsaka napastol na natin mga kambing. So, uwi na muna kami ng bahay, guys. Yun lang muna para sa umagang ito.